So magigisa na po tayo, no? Ayan, no? Gigisa na po ni Apo Asak ang tinolang manok. Mama yung na. Oh, Yung tinolang paa. tinolang manok. Yung paa mo, yung paa. Ayan po si Apo Asak, wala pa rin pagbabago. Siya pa rin po yan, no? Kahit matagal na kami hindi nagbablog. Oh. Ang nagbago lang po sa kanya, umaba ang buhok. Yan, kumulot lalo. Yan. Oh, may yapi. Wow. Oh, isang magandang morning. Musta po kayo? So magluluto tayo ngayon ng tinola. Yan, tinolang manok. So nasa likod ako ngayon, si Apo Sak. Yan, ang ating cook. Magliliwa po ako ng Yes. O yung kape ko, Apo Sak, luto na. dita. Yung kape ko. Kabalans! Den, kini, gawa na kita kay. Kita tini, ni, kabalans! Ano ko ka? Tini, ni, kabalans! Ka! Kabalans! Ala yung reaksyon, wala yung tininit. Ganyan eh, Den. Takya ka dito tininit. So, eto. Time check. 9:35 na. So, magluluto na tayo ng tanghalian. Yan. So, busy si Apo Asak ngayon. Ito, pinagtitimpla akong kape. Masarap yung kanyang kape. Parang lasang Starbucks. Yan. Kung gusto nyo pong magpatimpla, magpaluto, nandito si Apo Asak. Handang sumerbisyo sa inyo. 24 oras. Nano? Sano? Saan kami pupunta ng baby ko na naman? Ito yung pusa ni Edlin. Yan. Saan tayo pupunta, bebe? Sano? Sano ka rin? Oh. Iram ka kang kaka. Kaka para bene. Hindi mo iram si Eden? Ano siya? Ne. Iram mo, no? Bili kita nga mamaya. Toys. Bili tayong toys mamaya. Sakay tayo kolong-kolong. Yun, no? Sige, pairam mo na si Eden. Okay. Sige, Eden, kunan mo na ka, no? Ito, iram. Oh. Pasyal tayo mamaya, no? Share kayo, no? Let's go! Pasyal tayo mamaya. Kolong-kolong tayo. Ala, dyan. Babay tayo. Sayay tayong Fortuner. Ano yan? A bit naked. Nanto din Oh. Sakay tayong Fortuner mamaya, no? Okay? kami. Bicycle kami. Bicycle. Wah, yako di bye-bye. Oh, babay ka din? Ano? Babay ka din? Ito, makukulit na mga bata. Yan. Gawa na yung kape natin, Apo Sak? O hindi pa? So, yan, magre-relax muna tayo, magkakape. Yan, no? Ang bango, oh. Anong kape to ba? Maganda yung kape na to. Coffee. Smile. Ba? Lagi ka siguro ngumingiti pagka nagtinig mo. Ito yung sa akin. Oh, mag-vlog na tayo. Anong iiwain mo? Wala pa sila madir, no? Oh. Kapaya! Marami po tayong kapaya. Sa mga gusto ng kapaya, message lang po kayo. Libre lang. Kaya lang kayong kukuha dito. Yan. Tingnan natin yung kapaya ni Apo Sak. Marami kaming stock. Yan. Saan yung stock mong kapaya, Apo Sak? Pakita mo. Ayun, no? Yan. Sa gusto na po ng mga kapaya, yan, pumunta lang kayo dito sa amin. Libre lang po, pero hindi libre ang delivery. Kayo kukuha, no? Yan. Meron pa po rito, yung isa, pakita mo yung puno. Nasaan yung puno? Ito. Oh. Meron pa, oh, yan, no? Oh. Yan, no? Yan, no? Oh.
Naiinog na po sa ano, oh, sa puno. Yan. Ito yung aso ni Ethel. Yan. Yan, si Blackie. Ha? Oo. Ito po yung service namin noon. Yan. Ganda po yan. Kahit saan makakarating ka. Yan. Kaya lang pag tumirek, pahila mo na. Yan. Ano bicycle? Ha? Bicycle. Oh, ang ganda bicycle mo, no? Ayos kuya ko. Tito Bes. Sira? Ano man? Tito Bes. Ayos yan ano, bicycle. Oh, ayos bicycle. Nasaan yung dalawa? Ayun, naglalaro pa rin yung dalawang ganda, oh. Dalawang best friend, oh. Huwag away, ha? Yeah, pa. Wow, yan, takbo mo lang. Ano yan? Tawag dyan is special. Ano yan? Islibanas? Hindi ko alam yan. Ngayon ko lang nakita yan. Binili nila sa Tiangge. Kaya pala man blam kal. Bakit isang ano mo papaya? Di ba dami natin papaya pusa? Kaya di ba yung kapaya? Ito. Pok makain. Makain siya pusa. Yan. Mara natin ako. Pera ng ano, kape. Yan. Yan. Ah. Yan. Ganda. Kape tayo guys. Kape tayo. Yan. Ito ang maganda sa probinsya eh. No? Tinapay masarap. Oh. Ang maganda po sa probinsya, kung kailangan mo ng kapapaya, meron kang tanim, no? Kailangan mo ng Kompleto sila, o manok, meron kami native na manok. Yan. Ba? Kape yung tamang lutong kailan. Kala ko magluluto ka na. Sabi na pinapoy ah. Iniwa ko na po yung Ano lulutuin natin? Tinola? tinola. Ito po yung bawang. Yun, no? Sarap niya. Tinolang mo. Dapat dagdagan mo yung papaya. Masarap yung papaya. Hindi ka na maragul na. Oh, dalawa. Ay, ito makanya may itong. Oh, isa pa. Yan. So, yun guys, no? Ang kaganda po sa province. Yan. Kung kailangan mo ng mga ano, like papaya, hindi mo na kailangan bumili, meron kang tanim dyan. Libre na. Naman, sabi din nyo naman rin. Yan. Magluto na naman. Umura mo lang, ang dalamas eh. Basta magluto ka, magluto lang naman. Sakali. Kailan malikot. O, kumusta yung asawa mo? Si Apo Ramon. Anong balita? Darling, kumusta ka na? Oh, okay siya, okay naman. Okay naman. Paalang naman lang Binigyan mo siya ng ano, allowance bago ka umalis. Oo. Sandaan. Yun! Nagali, sandaan lang. Ang No? laki. Diyos Sanda. ko, 3 araw ako, sandaan lang. Ba, malaki ba yung gastos niya? Hindi naman, di ba? At sigarilyo lang yun. Wala pa yung merienda, sigarilyo lang yun. Ba, malakas-lakas din ah. Mm-mm. Saan bumibili? Kaya darantete. Ay, hindi Diba yung kayo, katabi, ano, yung katabi natin, yung katabi namin tindahan. hindi siya nagpupunta doon kila ano. Ay, kay Bapan dito. Hindi, doon lang sila bumibili sa Mas malapit. mura, Di mura naman. doon, di ba? Mura. Oo, mura. Yung kay Darante, 60. Kay Darante, 50. O, di ba? Makakapunta Oo, ka. nakakaminis ka na. Kaya lang, Anong problema? nakakarating na malayo yun. Hindi Hanggang doon kaya. lang. Hindi na kaya. Hindi na kayang buhatin yung tiyan. Dahil malaki na ang tiyan niya. Malaki yung tiyan niya. Hmm. Dami na ng views ng hapon natin, no? 67 tsaka 80, oh. Bawa niya. Ang dami ng Ano views. niya? Oh. Ngayon, i-upload ko na naman yan.
Napo niya, paano niya? Hmm. Matagal na pong, ay, malapit na nga magkanya na. Pag-vlog. Oh. Nabisi Kasi ako eh. Nabisi ako. Sabi nga darante, hindi na yata ako nagbabla. Ay, busy Edmond na. Yan masarap yun. Nagigisa mo, no? Nasa yung chicken? Nandun. Naka-ready na. Naka-ready na. Nakaiwa na. So, masasaksihan po natin ngayon na sikreto ni Apo Asa. Iluluto na lang. Ano ba lahat na sahog ng tinola? Ayan. Kailangan Saka natin lang. ng bawang, sibuyas, tsaka luya. Yan lang. Kasi Ito pang main event na to. ito po, nag-iwa ako ng luya. Nagbabalat ka lang pala. Kala ko pati balat sinasama mo. Pwede rin. Kaya lang, Hindi malinis. hindi malinis. Hindi, ugasan lang. Hmm. Kami na hinahalo namin yung balat. Kaya lang, makaugasan lang. Mas maano daw yung balat kaysa ano. Yung balat. Oh. Nakasunada ni Bongbong yung damit. Ayaw na ubaril. Yung pinagpalit yung isa. Okay. Pinagupit. Pinagupit niya ako yung ano. Kaya, ayun siguro nilang din. A few moments later. So magigisa na po tayo, no? Ayan, no? Gigisa na po ni Apo Asa ang tinolang manok. Kaya, tama yung na. Oh, Yung tinolang paa. tinolang manok. May paa to, may paa. Ayan po si Apo Asa, wala pa rin pagbabago. Siya pa rin po yan, no? Kahit matagal na kami hindi nagbablog. Oh. Ang nagbago lang po sa kanya, umaba ang buhok. Yan, kumulot lalo. Yan. Oh, may yapi. Kumukulot. Pati, tangan niya namin ba? Yan na, ang bango. Ang bango, ang bango, ang bango. Yan, no? Asan yung manok? May manok ba? Baka walang manok. Ito, oh. Yun, oh. May paa. Dito po masipag sila magluto, oh. Dami, oh. May paa, may... Sarap niya yung paa, no? Malambot yan, na? Malambot na, ito na lang pinag-i-epel. So, gigisa na lang, no? Sabi ko ng konti na lang, marami na konti lang. Dali. Pati si Edo dito, eh. Dami naming ulam. Yan. Pagdating ni nanay niya, kakain na lang kami, no? Lalagay ko yung paa. Yun na, malambot mo. Yun, no?
Bango. Ang dami. Meron pa tayo sa apta. Ayun. Sige. Wala na. O yung laman naman. Sali ko na rin. Kunti lang Ah, hindi mo lalagyan ng sabaw? Mamaya, iyan ko muna sa mantika. Ah. Yung isang ganyan. Saute, saute. Oo. Saute. Para maglasa. Oo, para malasa. Tatakpan ko lang muna. Takpan muna. Yan o, bango o. Yan o. Ito muna. Bago ko lagyan ng lagyan. Ano ba't malaki? Hindi ka size. Hindi na kasi. Hindi na kuya kain. Okay na. Ayan, natin. A few moments later. Tararangkapan. Ano kakaita mo pala kuya? Dahil po tayo, ito. Masarap po yung tanghalian ko ngayon. Dahil May bangus. May bangus. hindi po ako tinira ng tinolang manok. Binlag ko po pero hindi ako nakatikim. Ang ginawa ko, order ako ng May bangus. Daddy? Umorder akong rellenong bangos. Ito. Tinitira ko na. Itapang na. Ito pa yung isa. So, dalawa po, no? Ayan. Gana bingin ko na yan. Wala na nga punta. Natira mo ng palimete. Oo. Ang galang tamo, ano? Na. Bakit? Natungkalan? Kakuhin niyo kaya ito. Ay, ito pala yun. Sak. Ay! Ay, pinalo nga yung sarili. Ay, Yun. Nagsarili na naman po, mga kaibigan. pinaso Ewan ko yung po, sarili niya. pinaso niya sarili niya. Sa kape! Ay, kapali na pa mo? Nagsarili po. Mainit Siya po yung pangasa. kape, oh. Yan. Kasi siya na kagagali ko naman. Kaya wag po kayo magtitiwala kaya pangasa. Aman? Yung niluto niya pong ngokoy-yokoy. Ay, manyaman lang niya pa may kapilang ka po. Malala mo. Medyo maalat-alat po. Sa mo suka, pwede lang. Mm. Eh, mula ya pagpapakpero sarap. manyaman lang. Sarap. Sarap masasabi ko. Sigurado, mabubusog ka pag itong ulam mo. Gawa ni Kat Tuason. Isa sa pinakamasarap na rellenong bangos. Gagay naman. Lukas? Yung nga dungales? Bak? Yan, palit ko niya. Yung ka na ito. Kitan? Kamayabak na yan. Ay, gyan. Bakit mga naminas ka? O, tato niya pang panahon na kapag adang gaganda. Nakipagikat. Yung kapangan na. Dahil magday pa lumpiang tayo. Wow, magkindaya ka ako nito kaya. Ating kalame, ating... Ito po nangyari sa boneless bangos. Naging lesbon na po, lesbon. Ay, kanay gumam. Nimisan niya yung metong.